guys, welcome again sa aking YouTube channel. And nandito tayo ulit sa Valenzuela. Tulad nga ng sabi ko sa inyo, weekly akong lumuluwas. Minsan twice a week, minsan once a week. And so sa ngayon medyo makulimlim. Ang oras 6:38. Medyo maluwag ang kalsada ngayon. Ayan o, walang gaanong sasakyan sa gawi dito papuntang norte. So pwede tayo matulid. Alright, shout out sa mga bikers. So sa ngayon practice vlog lang muna tayo. And so para sa mga viewers, sa mga bagong manonood pa lang sa YouTube channel ko, no, please like and subscribe. Then click mo na rin yung notification bell para makita nyo kung ano yung mga gagawin ko pa. At saka makita nyo rin yung mga ibang lugar na pupuntahan ko pa. Ayan. Then para masaksihan nyo rin yung aking improvement sa pagbablog. Ayan. So shout out sa KYT Paret. So wait natin mag green para dumiretso na tayo. Ayan. So dito sa Valenzuela mapapansin nyo marami rito stoplight. So yung stoplight syempre nakakatulong yan para maiwasan yung pagbubuhol ng mga sasakyan. Kasi kung walang stoplight, sino na lang dire-diretso pwedeng mag-cause ng traffic. So ayan, try natin humabol. Bago nga pala ako, lagi kong chine-check yung mga, siyempre, kondisyon ng motor ko. Unang-una kong chine-check yung gulong, tapos yung gas, kung may sapat ba akong gasolina, para may wasang tumirik sa kalsada. Siyempre, ang hassle kapag naubusan ka ng gasolina habang ikaw nagdadrive, ang bigat ng motor ko, siyempre mahirapan ako magtulak. Kaya yun, ang dami ko na experience na gano'n, na lagi ako nagtutulak ng aking motor. Kaya lagi ko nang chine-check yung level ng gas. Ang iniiwasan ko rito sa Valenzuela, yung maabutan ako ng alas 8. Yun kasi napaka-rush hour. Ang dami na sasakyan, no? Napakahirap ng umabante. Yeah. So ngayon medyo okay pa yung oras natin. No face mask, no face shield, no right? Anong no right? No right. Alright. Huwag tayo magsisingit ang alanganin. Mahirap kasi mamaya, syempre makabala tayo sa iba. Pwedeng masagi niya o pwedeng masagi siya. So doon lang tayo sa sureness. Basta wag lang sisingit ang alanganin. Ayan, andito tayo ngayon. Karuhatan ata to. Medyo masikip yung motor ka, pero kaya yun. Pero alanganin eh. Ayan, palit kami nito. Singit-singit lang muna tayo, oh. Naka green pero ang bagal ng pusad. Hindi lang tayo makakabutan ng red. Siyempre another ilang minutes na naman yun na mag-i-stop ka. Alright, pasok tayo. Dami commuters, no? dito sa Manila.
Minsan nga pala guys, no, naisip ko bakit hindi sila kumuha ng kanilang sasakyan gaya ng motor para less hassle, and then mas madali sila makapunta sa pupuntahan nila. Siguro mga posibleng dahilan is una siguro yung budget. Wala silang panghulog ng motor, although empleyado lang sila dahil siguro hindi rin sila regular sa kanilang trabaho. So once na matapos yung kontrata nila, ayan, mamumroblema na naman sila sa kanilang hulugin kung kukuha man sila ng motor. And then pangalawa, siguro hindi sila marunong magmotor, or may takot sila na mag-drive. Yun siguro yung mga dahilan. Kasi actually kung meron kang motor, napakalaking advantage nito, bukod kasi sa makakatipid ka sa pamasahe, kung magagasolina lang, lalo kung FI ng motor, fuel injected na motor ang iyong kukuhanin, mas tipid. Ayan, kung mapapansin nyo yung Jeep, halos dikit-dikit naman din yung pasahero, pero meron lang divider. Ayun. Ayan. Yung iba, ayan, nakikita nyo, nagbabike, papasok na kami ng trabaho. Ito, gaya nito ni Kuya. Naabutan tayo ng red. So, kailangan mga 8 nasa bahay na tayo. Pero sa tingin ko kaya ko pang makarating ng aking bahay bago mga alas 8. Kasi ang ano lang naman natin is yung mga stoplight, hindi naman talaga totally traffic. Nung nakaraang vlog ko traffic, ang daming sasakyan, ewan ko. Pero mas iba ngayon, maluwag ngayon eh. Nakakatakot lang dito, yung iba nag-overshoot eh, sa kabilang linya. Although andon sa part na nag-iingat ka, pero yung kasalubong mo careless, so magiging useless yung pag-iingat mo. Pero as long as possible, kailangan talaga natin mag-iingat, and kailangan alisto. Yan. Siyempre, nung una pa lang akong nagda-drive, kinakabahan ako. Iniisip ko yung mga sasakyan na malapit sa akin. Pero pag nagtagal sa pagda-drive, siyempre, parang basic na ay, bigla naman tumatawid si Kuya. Hindi siya makapagantay ng winto. Okay, cut.